Hai hai hai, my pare. Hai hai hai, my pare. Pare, alam to. Ito atin ang susi. Ito'y susi ng big bike daw to. Sa big bike daw nakalagay ito. Honda ang brand ng motor niya. Nawala ang susi niya. Ito nakalalok ng susi na to eh. Ito yung baliktaran pero dalawa, alternate ang ngipin nila pero dalawahan sila. Tingnan nyo kung ano kakaibahan ha, mga pare, mga gustong matutunan paano gumawa ng susi. Pag-aralan nyo kung paano. Ito, pwedeng butasan yan dito sa mahabang tubo na to, yung pwedeng butasan, pwede rin kalasin yan, pwede rin sukatan ng rekta yan, pero ang pakikita ko sa inyo paano pagkalas nitong ganito. Ayan, kailangan natin tanggalin muna yung takit. Ayan, takit na yan. Ibang klase kasi ang iba-iba yung sistema ng mga ignition. No? Ito, Honda to. Iba. Yung iba dyan, eh, madaling kalasin. Ito yung iba, pabilog ang sistema niya. Ito, paplat yan. Yan ang laman loob niya. Yun yung lock. Dapat may lock to. Dito, tingnan natin kung may lock. Wala. May sing-sing. May sing-sing na lock yan dyan sa may yung gumagalaw sa loob na yun para mahugot ng buo yan. Yan. May sing-sing yan dapat dyan. Wala siya lock. Ang lock nyan ito. Yan. Ito yung bakal to na may takip na bakal din. Kailangan natin tanggalin yan para mahugot natin yan. Pwede kong lagyan ng susi ito ng parektahan. Pwede bubutasan ng barena dyan sa may tubo. Pero ang gusto kong pakita sa inyo kung paano pagkalas nito yan. Angatin mo yan. Yung takip ng lock. Mahabang bakal yan eh. Medyo mahirap tanggalin yan. Tatanggalin mo yan nakabara sa kanya. Hindi mo pwedeng barinahin yan. Kailangan tatanggalin mo yung nakaharang yan para lumabas yung lock yan. Yan ang lock niya yan. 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 Mahaba, diba? Iba sistema. Makikita nyo kung ano sistema ng ngipin nito. Yan. Nahugot na siya dahil wala na siyang lock. Alternate siya. Baliktaran, salubungan, alternate yung ngipin niya. Pero sa bawat side yan, dalawa, magkasing haba yung ngipin nila. 1, 2, 3, 4, 4 bali. Ilan ang ngipin ito? Sige. Basta alternate siya, 8. Bali, 12 ang ngipin yan, lahat. Tingnan nyo, buti na lang yung ibang ngipin kapantay na ng susi. First step, nagkuhit tayo, nakita nyo. Dahil mahaba ang kailangan susi nito pare, panood kayo mabuti ha. Medyo para makita nyo, kahit hindi nyo masyado makita, papaliwanag ko sa inyo. Yung stopper na yan, kailangan magbukas tayo. Yung stopper ng susi, yan. Para pumasok hanggang loob yung susi, yun. May stopper yan eh. May kalaso, ibig sabihin, dead end, yan. Kailangan tanggalin mo yan. Yan, ipantay mo para yan, para humaba ang pumasok sa loob. Ganun ang style niya pare. Kailangan yan mahaba ang nakapasok sa loob para hanggang dulo makuha niya. Yan. Kabaliktaran ng ngipin, diba? Kabila, no? Masayalan niya pare. Yan ang ngipin na yan. Aba, parang gahibla ng buhok ang space niya, allowance niya. Parang gahibla lang ng buhok. Kaya kahit inakala mo na saktong-sakto na yung pagkakakikil mo, hindi pa rin. Makikita nyo mamaya paano, gano'ng kahirap yung susi na yan, ignition na yan. Yan, una, siyempre, nakita nyo, nagguhit tayo. Yung sa may guhit, ipapantay mo sa dulo para makita mo kung saan ka magkikikil. Yan, no? Yan, naguhinuhita mo yun. Papantay mo sa dulo, tapos makita mo yan kung saan ako magkikikil. Saan mo ibabaon yung ngipin. Yan. Pati ako, nahihirapan dahil medyo maliit ang ngipin ito eh. Yan. Tingnan nyo, pare. Linawan natin yung guhit para makita natin.
Yan, pag nilabas mo, ipapantay mo. Yan. Tapos, tingnan mo yung ngipin kung saan nakatapat. Huwag ka magkikikil. You know, baliktaran nila, salubungan sila. Diba? Isang dalawaan sila eh. Magkadikit, dalawaan sila. Yan. Pareho ng sukat yung dalawa-dalawa. Pareho-pareho ng sukat yan. And tapos, pag kinikilan mo yan, kailangan dalawang ngipin sa kabila. Tapos balik alternate, dalawang ngipin. Alternate, dalawang ngipin. Ganun. Ganun ang sistema yan. Yan. Yan sistema ng pagkikikil ko na yan, pare. Dalawa yan. Uunahin mo. Pwede sa dulo, pwede sa gitna ka magsimula. Pero ugali ko kasi sa gitna eh. Yan. Dalawang ngipin na magkadikit yan. Pag natapos mo yung unang ngipin yan, babalik ta rin mo. Sa kabila ka naman magkikikil. Sistema yun, nakalawit. Buti na lang ka mo yung ibang mga ngipin, pantay na, dun sa susi. Maganda yun. At ilan na lang lalagyan mo yung ngipin. Pero magandang, ano yun, magandang ngipin yun, yung nakapantay na gano'n. Yan o. Bali, yan nakalabas lang ng ngipin, eh, anim eh. Pero konting-konti, kahit na konting-konting pagkakamali mo dyan, pare, mag-uulit ka dahil napakasailan yung ganyan sistema eh, sa lubungan. Tapos dalawahan sila magkadikit. Siguro na-encuentro nyo na yan, mga gumagawa ng susi. Mahirap yan. Huwag nyo dadayain yan, ha, pare, ha. Dahil may compartment yan. Hindi nyo pwedeng bawasan, hindi pwedeng mag-rumble-rumble ang ngipin. Nakita mo, oh. Alternate sila, dalawahan, no? Oh. Apat sa kabila, baliwalo pala yan. Yun, alternate ang ngipin, hindi pwedeng bawasan dahil meron pang compartment yan. Yan, tingnan nyo, kailangan lang sistema mangyari dyan, pare, magpantay sila. Kabilaan ng kikil, magpantay sila, kabilaan din. Sakto ang taba, sakto ang pagkikil mo, hindi ko sobra, hindi ko kulangin. Iyan pare, kung inaakala mo na sakto-sakto na yung pagkakakikil mo, mali ka. Mararamdaman mo kung sakto ang pagkakakikil mo, kung walang sabit pag pinasok mo yan sa loob. Mama, kita nyo mamaya. Kung wala sabit, pag pinasok mo sa loob, yan, medyo mahirap tong sistema ng ngipin at eh. You know? Napakaselan talaga. Dahil yung ngipin ito, iba sistema rin, may biyak sa gitna. Yung ngipin yan, may biyak sa gitna yan. Pag na-encuentro nyo yan, makita nyo yan. Yan. Dahan-dahan ko na, pinakikita ko sa inyo, pare, ha. Pero, kailangan masundan nyo kung saan ako naglalagay ng ngipin, bandang dulo. Pagkalagay nyo sa kabilang side, babalik talag yung susi, maglalagay ulit kayo sa kabila side. Kung ano yung ginawa nyo ngipin sa kabila, ganon din ang gagawin nyo ngipin sa kabilang side ng susi. Yan. Yan. Tingnan nyo mabuti. Sipatin nyo. Dahil mas napakasela ng susi na yan. Yan ang talagang kailangan saktong-sakto. Parang gahibla lang ng buhok. Pagka nagsobra ka sa kikil, sasabit. Pag nagkulang ka sa kikil, sasabit din yan, pare. Yan. Tingnan mabuti kung saan ka magkikikil. Kailangan perfect yan pagkakagawa mo yan. Oh. Hindi ko pinas forward yan, pare. Okay, pero tingnan nyo. Yan, konti na lang. Yan. Kumbaga sa ano, parang pinipinising na lang yan. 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 Tingnan nyo mabuti. Pantay na. Kala mo, inakala mo pantay na, di ba? Pero meron pa yan. Meron pa tayong gagawin dyan. May bandang dulo pa. Kailangan laliman pa natin bandang dulo. Yan. Nakita yung naka-slipper sa may bandang dulo eh. Lumalabas yan. Ingat kayo. Lumalabas yung mga ngipin yan. Tinutulak ng spring yan eh. Pag nakalabas sa katawan niya. Yan. Try natin. Kala nyo, sure na siya. Dahil nakita nyo parang pantay na. Yan. Tingnan nyo. Try natin mamaya. Kung talagang perfect na ngipin. Dahil pag pinasok mo yan, inakala mo perfect na, pag pinasok mo yan, may sabit yan. Kung hindi perfect, yun o, may sabit o. Ay, tumuloy o. May sabit yan. Yan, pasok natin. Pipilit yan o.
IND ikot yan pag may sabi to. Okay, oh. Oh, mahirap, oh. Nawala sa camera, pasensya na. Yan, oh. Meron pa tayong kagagawin yan. Magano ka sa ila niya, pare, ha? Ako nga, nakala ko, oh. Sakto na yung ngipin, pero hindi pa rin, di ba? Oh. Ngayon, tingnan natin kung okay na siya. Yan. Pag wala sabit na pagpasok pala, malalaman mo yan, eh. Yun, sabit pa rin, oh. Oh, tingnan mo. Ay, hindi. Baliktad pagkakakabit ko. Yan. Baliktad pagkakakabit. Kailangan one way yan, eh. Yan. Try natin. Yup. Parang, oh, ganun kasi yun, oh. Tingnan nyo, ah, oh. Yun. Lumabas na yung lock, pare, ha. Ganun. Okay na siya. Ganyan kasela niya. Pinakita ko lang kung gano'ng kasela niya yung ignition ng Honda. Big bike yan, eh. Yung Honda na yan. Masela ng susi. Saktong-sakto ang kailangan. Gahibla ng buhok ang allowance. Ganun siya kahira, pare. Kaya sana natutunan nyo. Pinakita ko kung gano'ng paano pagkalas niyan. Pwede mong butasan niyan. Barinahan dyan. Pero mahirapan ka dahil baliktaran yan. Pwede rin sukatan mo ng rekta. Pwede hindi. Dahil kabilaan yan, baliktaran yan, mahirapan ka. Kaya ganyan ang dapat talaga yan, kalasin mo. Yan. Pag lumabas ang lock na yun, okay na yun. Ngayon babalik natin lock at ang takip. Diba? Sana natutunan nyo mga pare. Sa channel natin marami ng naka-upload na marami na tayong content na susi. Manood lang kayo ng manood. Marami kayong matutunan dyan mga pare. Yan, sana natututo na kayo. Marami na tayong tinuro sa tungkol sa susi. Magseryoso lang kayo kung paano magkabit, maglagay ng ngipin. Yan. Okay na mga pare, ha? Balik natin ang lock. Yan. Tapos hindi natin konti para swabe. Yan, diyan mo makita kung talagang swabe ang ginawa mo dahil may lock na siya. Yan, balik na natin lock, takip mo na, tsaka natin malalaman kung talagang swabe ang trabaho natin, pare. Yan, nakakuha nyo sana. Yan, merong mga susi kasi na salubungan, merong mga susi na one way, isang hilera lang yung ngipin. Kaya sana natutunan nyo. God bless us pare. Sabi ni God, ikaw lang ang Timoteo 3:2, sabi ni God, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mga mapagtungayaw, masuwayan sa mga magulang, pare, mga walang pasasalamat, at mga walang kabanalan. Pag sa sinabi ng Diyos, pare, mangyayari. Kaya dapat magdasal tayo, pare. Mga kaibigan, magdasal tayo lagi. Maraming salamat, ha. Subscribe mo tayo mga pare, mga kaibigan, subscribe na tayo. Paring alam to, abangan yung susunod nating video. Mag-subscribe tayo, pare, ngayon na. Maraming salamat, magmahalan tayo, pare, magmahalan tayo. Bye-bye.